Unang-una, nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon. God, up to this very time, hindi po ako makapaniwala na nakatindig na ako sa inyong harapan ngayon. God is good. Kaya po mga kababayan, sa pagkakataong ito, gusto ko lang i-share sa inyo na sana, alam ko po, bawat isa sa atin may kanya-kanyang pagsubok. Pag dumating sa inyo ang pagsubok na yan, katulad ng dumating na pagsubok sa atin, huwag tayong susubok. Dahil hindi ibibigay ng Panginoon ang pagsubok na yan kung hindi natin kaya. Ang akin po pasasalamat kay Brother Mike sa kanyang tiwala. Umasa po kayo mga kababayan sa akin pong pagbabalik na ito. Kumbaga, matagal-tagal din po ako pinagbakasyon.